Morning sa lahat ng mga ka-YouTube dyan. Maraming salamat sa inyong pananatili. Ayan, dun sa mga subscribers ko, ayan, binabati ko kayo. Kahit may epidemya ngayon, lagi kayong mag-iingat at sana pagpalain kayo lagi. Ayan. Ngayon, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng puto with cheese. Ayan. Yung ating mga ingredients, syempre yung ating nilagyan, kailangan mayroon tayong isang bowl, wire whisk, mayroon tayong harina, mayroon tayong asukal, mayroon tayong baking powder, mayroon tayong itlog, mayroon tayong color, mayroon tayong margarine, at yung cheese natin mamaya. At syempre yung automatic yung tinangin na yung itlog ng ating alagang itlog. Ingredients naman, yung ating margarine, tapos lagay natin yung ating milk. Yan yung ating milk. Tapos ilagay natin yung ating dalawang itlog. Itlog lang itik, nakakapitas lang, kaka-harvest. Halo natin. Then, ihalo na natin dun sa ating dried ingredients. Ating cheese na slice na siya, maninipis lang. Tapos yung ating mga lagayan dito, ayan, nag-grease na natin sila ng margarine o kaya butter, depende sa inyo kung anong gusto nyong gamitin.
After 25 minutes, open na natin yung ating puto. Ayan. Luto! Luto! Kain na ako!